munti ko na itong ikamatay. Pagkatapos maraming mga tao nagsasabi, nagdadrama ako, kayo kaya ang suntukin ko sa batok. Kayo kaya ang sapakin ko sa batok doon sa parte ng katawan ninyo na delikado. Ano sa tingin nyo mangyayari sa inyo? Yo, what's up sa inyo mga kabunal, ang Kasmas TV nga pala. So ngayon andito lang ako sa tinatrabahuan ko sa MCOR. So dito ako gagawa ng video about sa yun nangyari kay bad boy ng Cebu at itong si Alexis Tolentino. So yun, ito yung nangyari kasi na-interview na kasi itong si Captain Barbel ni Makagago. So grabe yung inis talaga niya. Galit na galit talaga itong si Coach Alexis Tolentino. Parang gusto niya katayin itong si bad boy ng Cebu. Grabe yung sinasabi niya dahil daw doon sa pagsuntok ni bad boy ng Cebu sa dito mismo sa batok talaga nitong si Coach Alexis Tolentino. So yun, sinasabi niya na wala daw sa katinuan itong si bad boy ng Cebu dahil sa pinaggagawa ni bad boy. So alam naman natin na dahil sa sinasabi ni Coach Alexis Tolentino na pinagsasabihan niya itong si bad boy ng Cebu na addict. So sino naman ang hindi magagalit doon sa ginawa niya? So yun, dahil sa ginawa ni Coach Alexis na pangbabastos dito kay bad boy, so talagang hindi na talaga napigilan ni bad boy ng Cebu at talagang inupakan niya talaga ito ni bad boy ng Cebu. At sinabi na kasi ni bad boy ng Cebu to na hindi niya daw sinuntok itong si Coach Alexis Tolentino, sinampal niya lang daw, pero pinagpilitan talaga nitong si Coach Alexis Tolentino na sinuntok niya talaga siya ni bad boy ng Cebu. At ayun, parang galit na galit. So yun, ipapakita ko sa inyo yung video. Gusto ko rin malinawin lahat kasi marami nagbabas sa akin, marami rin nagkukonsinte sa ginawa ni bad boy. Ang hindi ko lang matanggap ay napaka utak kriminal niya, utak addict siya. Kasi alam natin na may pagitan kami. Alam ninyo na yung Team Luzon at yung Team Visaya magkalaban yan. Pero kasi ang nangyari, pinaghandaan mo ako Pinaghandaan mo ko, kitang-kita sa video na pinaghandaan mo ko. Nananahimik ako doon. Nirerespeto kita. Alam ko na naandun ka sa kabilang side. Pero wala akong ginagawa kasi nirerespeto kita. Alam ko mayroon tayong alitan. Pero hindi ako para gumawa ng bagay na ikakapahamak mo. Yung ginawa mo sa akin, munti ko na itong ikamatay. Pagkatapos maraming mga tao nagsasabi, nagdadrama ako, kayo kaya ang suntukin ko sa batok. Kayo kaya ang sapakin ko sa batok doon sa parte ng katawan ninyo na delikado. Ano sa tingin nyo mangyayari sa inyo? Tapos sinasabi ni bad boy, sampal daw yon, yung lamat ko sa likod, nasa gitna. Kung sampal yon, kung open fist yon, dapat may lamat ako ng kamay dito or dito. Wala, nasa gitna lang. Alam mo ba bad boy, nung sinapak mo ako sa batok, lumabas yung dila ko. Pagkatapos na blackout ako ng 1 segundo, pagkatapos ikaw nandun ka, ang sama-sama pa ng tingin mo sa akin, nirespeto kita. Wala akong ginawang masama sa'yo. May alitan tayo. Pero dahil utak kriminal ka, malamang nag-a-addict ka pa, ginawa mo yan. Alam mo ba, ikaw lang ang gumawa niyan sa Team Visayas. Dahil iba ang pag-iisip mo. Pinatunayan mo lang kung anong ugali meron ka. Pinatunayan mo lang kung ano ang tingin ng mga tao sa'yo. Napaka-addict mo. Alam mo ba, sa mga ginawa mo at sa ginawa mo, nakakahiya ka. Ang daming mga nagsabi sa'yo ng mga pro-boxer na good luck. Pagbutihin mo yan. Sa tingin mo ba, yung mga pro-boxer na yon, yung mga tao na yon na nag-good luck sa'yo, matutuwa sa ginawa mo? Sa tingin mo ba, yung ginawa mo, pag nakita ni Manny Pacquiao, matutuwa? Ha? Pagkatapos gusto mo akong patayin? Ha? Putang ina mo pala Ha? Ngayon lang ako nagalit ng ganito. Never pa ako nagalit ng sobra. Pero dahil sa ginawa mo, lahat ng tao na connected sa akin, apektado. Yung mga anak ko, yung pamilya ko, apektado, umiiyak kasi gusto mo raw akong patayin. Tandaan mo, meron tayong suntukan. Pero hindi mo dapat gawin yung bagay na ganyan. Kung ikaw ay mamamatay tao, hindi ka dapat dito sa Battle of the YouTubers.
Hindi dapat ganito ang ginagawa mo. Entertainment tayo. Magbigay tayo ng entertainment. Nagkakasakitan tayo. Pero dapat hindi ka gagawa ng bagay na pwede kang makapatay ng tao. Tandaan mo yung ginawa mo. Grabe yung ginawa mo. Pero hindi kita uurungan. Kitang-kita sa mga video. Pinlaan ninyo lahat. Lahat nakita doon na andoon si Pau. Pero hindi niya binidyo yung pagsuntok sa bato ko. Meron kang kasamang videographer. Hindi rin binidyo. Pagkatapos sasabihin mo, open fist. Bakit hindi nyo binidyo? Patunayan ninyo. Ha? Napaka utak kriminal kayo. So, yun, nakita, so grabe talaga yung galit na nitong si Captain Barbell kay Bad Boy ng Cebu. So, malalaman natin yan ngayong February 23 kung ano yung talaga yung mangyayari sa boxing sa Battle of Tuber. So, grabe yung hype ng laban itong si Coach Alexis Tolentino at talaga itong si Bad Boy ng Cebu. So, hindi na talaga sila magpapapigil pa at talagang bakbakan na talaga to. So, yun, shoutout talaga sa lahat ng mga Manila boys dyan, yung mga mayayabang dyan. So, yun, tandaan nyo tong pangalan ko, Angkas Mas TV. So, yun, shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan, na mga vlogger din, tulad ni Hambawi TV, dol, shoutout sa inyo, dol. Shoutout din kay Rex Item TV, at sa lahat ng mga kasali sa Battle of Cebu, Battle of YouTuber. So yun, yung laban namin dito ngayong March 20 na. So abang-abang lang kayo sa mainit din na sagupaan namin dito sa Cebu. At yun, sana panawagan namin kay Makagago na makapasok kami dyan sa Battle of YouTuber na palaro mo. Yun, Angkas Mas Tingi bala. Thank you and God bless.